it instantly. Pero ganyan yung paggawa ng barquillos. Waffle. Pinapainit pa eh. Para siyang waffle, no? Pero ang nice na ang technique na mag-roll ng mas mag-roll kayo while it's Hindi sa gamay ni. Kung dako man ang Di nang dako. No. And then? Super. Pero diri man gyapon. Di paano na siya man? sa pag-roll mo na no. Apat na ka control. 4 layers. 4 ply. Sir, dito sir, if you want to take the video. Kaya matagal na siya. Sinabi sa mga figures sa sa mga events sa Globe. So, tangke-tangke lang yan. Wala siya measurement. Nahihiya na si Kuya. Kuya, huwag ka mahihiya. Huwag kang mahihiyang magtanong sa right nila. Sige, may mga Baklog balka. ka ba lang kuya? May mga balka sa yung obra. May mga vlog. How long ka nag-obra, Sini? Ah, How long na? na magkito ka tuig. 7 years. 7 years of mixing Barquillos. So kahit nakapikit, okay lang? Siguro pag magtulog ka, Iniisip mo na si Barquillos. Kuha niya na ang panaginip ka na. proper ko. Ayan. Finished product. Oh, here. Pass it on, people. This is the favorite. No, it's so hard. It's so hot. Mainit pa. Ala. Okay, we'll try. Asan yung gikan? Wow. Barquillos. Pag tinawag na Barquiron, if may polvoro na sa ilalim. Sa loob. That's why Barquiron. Asa may naobra na gitmanggalit na gina? Kung wala, Barquillos. Sigapon na. Kung hot, Ang bago-go. Init ko. Nga. Baka inuben. Ay, Lord. Basta pag init. tinahanan dito, may water kuya, no? Hindi crispy. Bago pang Kapag nanay para naman. Kaya pa sabi naman sa Sugarlandia. Totoo pala. Ano ba talaga? Okay na no, mas masarap sa Sugarlandia. Joke. Uy, may flavor ito. Ito daw yung original. Sir, mainit pa. Humoy ka eh, Ano no? talaga bago, no? Humoy ko mainit. Hindi na pa dry git. Yeah. Para siyang creme. Creme na gawa. Oo. That's the Para siyang creme. Dapat siya kuhaan siya kuya, yung lasaw. Sus, paling ito, may tagbong ka din eh. Pakiyot sa iyak-iyak. Roll na roll. Roll na siya. Para siyang crepe ba? Puro taawit, pwede ba? Hindi pa pwede. Bakit? Hilaw pa. Alam niya na hilaw. Hilaw pa siya. Ganyan. Ah. Para sa mga gagmay. Manual ka na. Wala yung machine na parang moro. Para sa long lang size. Wala Pwede din. din sa dyan din pwede Kuya, walang ano, parang automatic na nag-roll. Manual talaga yung Depende sa Kaya masarap. Ano Mano-mano talaga. So, sa isang tao, ilang ganong roll ang nagagawa? 1 hour with mechanical. Nauubos mo yung 1 hour? Sila 300. 300 rolls 300 pieces. per person. Siya. Ilan kayo, kuya? Mabungkaw na siya. Lima lang, di ba? 5 man kami. So, 1,500. The finished product here. Anong layer? Ganun pala kapinis. Gaga, and din sa other professional. Hindi isa pa bone. I'm sure nakagapasin sa 10. So this one, very lang.
pasalubong. Isang Pares na niya. So, ina-double na lang dayon mo. May tasok siya. So, isipin mo sa commercial, may pulburon sa loob. basta mo na. Siguro ginawaan. May food. Kung Diba ka mga Bern? Igahin mo ka mo di Barquillos. invite Ah, sa wala, secretaries. Ano ginahin mo? Ano yung Barquillos? No? Nasusudlan. Oo, daw nagdala ka mo to sa SMX. Padala ko to sa Oo, ang mga katilaw sila, nga naghambal sila, makantuloy sila. Kuya, oh. Dala na yung third. Pang ilang generation na po kayo? Pang third generation na. third generation. Oo. Pero napapasa niyo po sa mga apo. Sa mga ano namin, anak namin din marunong ng mga Anak mo yun, si ano? mga cousins. Oo. So, merong family member na makakabalo din sila eh. Tanang kami kabalo. Pero wala po kayong factory or something na mas makakapabilis na Mayroon kami kaya lang Sunday ngayon. So, That's tapos likod may nag-request na i-ano na lang. Dito na lang kasi nainig ko lang ang trabaho. Kung Sunday kasi wala kami operation. So, ang ginawa ko, dito ko na lang muna ikan para purdiho na lang. Kasi mayroon ding mamayang mga grupo yata na Sino nag-arrange? Sabi ka tapos sa family.